Hi guys, kamusta kayo? Nandito nga pala tayo sa Cartimar, Pasay, sa Self Cyclery. At spotted natin si Lodi. Nakapis! Carton Picker Collab. Ito po ngayon ang latest frame set na mabibili nyo sa BP Cycling, Merondo, Manila. Bye, check tayo, no? Anong pangalan mo, boy? Ako si Ian Jacob S. Ortega, taga Malibay, Pasay City. Ilan taon na? Ako ay 16 years old. Iyan, no? At ayan po ang kanyang bike, oh. Bagong bili lang sa BP Cycling, no? Si Cycling Carton Picker. Carton Picker, guys. Ito po yung latest nilang frame set, no? Magkano yung ganyang Carton Picker? 12K, kasama na yung seat clamp, tas yung headset. Pamura, 12,000, guys. Ang geo niyan, semi-pursuit, tama? Hindi halata. Halata eh. Para siyang straight tube lang, no? Pero pag sinakyan, mararamdaman mo yung ano eh. Yung pursuit niya, yan. Kamukha to guys ng mesh histogram. Pati ng design, no? Nakita mo na ba yung mesh histogram, no? At napakamura, 12K lang, no? 12K lang, tas naka-carbon fork na. Carbon fork, pati steerer tube carbon. Ba, ayos to ah. Ang mesh histogram, alam mo ba ang price? Hindi. 50,000 ata yun ngayon. Yan, 45 to 50,000. Si Peace guys, naglabas ng kamukhangan ni mesh histogram, 12,000 only. Ayan. Pag kinumpara sa set, magaan. Sobrang gaan, no? Ilan kilo tong bike mo? Hindi ko pa na ano eh, pero magaan. Buhatin natin. Sobrang gaan guys, nasa 8 kilos lang ata to, wala pa, no? Basta mga nasa 7.8. Yan, no? Grabe, oh. Parang carbon, no? Pero aluminum lang yan. Ayan, isa-isay na natin ang components. Seat post niya guys ay piece 27.2. Stem the project, rock OTA na drop bar, tapos classic na bar tape. Yan. 120 negative 17 pa. Ay, 120 negative 17 na the project. Anong model ng ano yan? Stem yan. Basta the project. Basta the project. Oh, negative 17. Alright. Sa Paulinis ka lang na-score yan. Ah, dito rin sa Paulinas. Tapos guys, ang wheelset na yung nakakabit, Arrow B2. Arrow B2. 24. CST na size 25C, no? 25C, 700 by 25C. Yan. At ang max clearance ng Carton Picker na to ay 28C. Kasi po, 25C, ang laki pa ng clearance, no? So, 28C. Dito naman tayo sa kabila. Uy, grabe, ang ganda guys ng kanya lock ring sa kanang cogs. Please lock ring at tag. Magkano yung ganyang aluminum na cogs, lock ring? 1K. 1K. Tag and lock ring yun. Sa BP Cycling mo rin yan nakuha. Recycling ko na-score. Alright, napakaganda. At yung chain niya guys, maganda rin, no? Izumi Jet Black. Izumi Jet Black. Magkano ang Izumi Jet Black ngayon? 1.6 ko siya nakuha. Sa BP Cycling din. Sa Pixie Finders. Sa Pixie Villamor. Finders naman. Okay, Villamor. Malapit ka ba ron sa Villamor? Malapit lang Na po. Pixie Finders store? Opo. Okay. Kaya doon ka na kumuha. Pati itong crankset ko. Crankset niya guys, ayan, outboard na piece. Version 2 na po itong piece upboard. Ang version 1 po, malaki yung decals. At ayun, ganun pa rin ang specs. 144 BCD, 165 armlet. At flat pedal, Wergo. Yan, no? Ang sakit po ang kanyang strap. Alright. Yung saddle, nakakalimutan natin. Galing sa Self Cyclery. Ang rewrite niya ay Smart Light, no? Anong brand nito? Rock Bros. Rock Bros. Smart Light. Oo. Tatay ko, nilibre ako ng tatay ko. Nice, no? Shoutout mo sa tatay mo. Ano pangalan ng Sa tatay? tatay ko, Mark Ryan Ortega. Sinusuportahan ako, tsaka nag-aabono. So, Nice, ayos, ayos. Key ratio nga pala. Ayun, yan. 48, 14. 49-14 gamit ko ngayon kasi kinakapa ako pa. Tapos Okay. 49-16 pang city ride. At dyan na po natatapos ang ating palabas. Maraming salamat kay kapatid, no? Appear tayo dyan. Alright.